Hello everyone, good morning. Good morning. Ayan, nandito na naman yung yung aking bike. Ilinabas ko na para may gamit-gamitin kami. Ginagamit rin ito ng aking anak. Nagbabike siya dito sa bandang baba, sa may bali sa amin. May biking trail diyan sa doon lang sa may baba. Kaya masarap na talaga magbike. Ayan guys, sample natin, magbike muna tayo. Bago ang lahat, muna pala, shout out kay Pinoy Marino TV. Ingat ka dyan sa Atlanta. Alam ko nandiyan kayo, ng mga katrabaho mo dyan pare. Shout out sa iyo, Pinoy Marino TV. Ingat ulit tulad ng sabi ko. So ayan, guys, bike muna ako. Sampulan natin itong aking bike. Tara. Labas rin ang aking bike ulit.